Oo, kasama tindera. Bigyan mo ko ng ito. Ito? Yan. Panigang. Panigang. Mataba to. Ayan, yan, yan, yan. Ano, ate? Ono, 17. Magkano kilo mo dyan? 180 po. Sige, sige. Nahiwa kami nila. Ano yung gawin niya? Dalawa, dalawa. Ayan o. Sige. Sige, kuha ka natin. Yan. Ayan ba yan? Kasama ka. Kasama ka. Prop. Prop. Laki. Yan. Kain. Iwain. Dalawa lang piraso. Pag Ating lang. hati lang. Okay, bigyan mo ko ng ano. Ito. Yung maganda. Gaganda naman ng mga ano, kapuan. Hmm? Ano pa ba? Ilan yan? 7. 7. Dagdagan mo nga dito. Para maging 100. O, isa pa. Okay. Yan guys. Ito si ate na ano. Hindi. Hindi.